Magandang araw. Ang tatalakayin ko ngayon ay yung update functionality ng API. Tapos Postman pa rin yung gagamitin ko pang test. At ngayon sa sa pag-define ng route naman ako magsisimula. So, punta lang ako dito sa api.php and nasa nasa loob lang siya ng uh, Laravel, Pro, uh, Laravel folder, ay project root directory, routes/api dot php so magka tudo ko nakalimutan kong i-update so i-copy ko lang tong How uh, much more mas kamukha niya to eh update save so katulad nung show uh, may required param din tayo para ipasa natin yung ID ng record na gusto natin i-update. At uh, take note pala na dapat uh, put yung ating HTTP verb. or I mean, put yung nilagay kong HTTP verb kasi yan yung recommended sa update, especially kung nagre-rest API tayo. Pero, um, sa experience ko, madalas yung mga kumpanya hindi sila gumagamit ng put. Uh, madalas ang gusto na lang nila post or get. Okay. So, i-code ko naman yung controller which is ito. Nakalagay naman siya sa root directory app, HTTP, tapos controllers. And since nag-implement uh, ako ng API versioning, uh, nilagay ko pa siya sa dalawang folder na API tapos forward slash v1. I mean API tapos sa loob ng API may laman pa siyang v1 na folder. At uh, Uh, scroll ko lang sa baba, show eto. ah, uh, Itong update function natin sa ating product controller ay tumatanggap ng ID. ID at tumatanggap rin siya ng request. So, ang gusto nating gawin is i-check kung valid ba yung ID na pinasa sa atin. At ang pinakabladaling paraan ay ang um, store show ito. Pag-copy nito, function ito sa taas. Kasi ito lang yung hindi natin kailangan. So, i-check lang naman natin kung existing yung ID. Pag may error, isasabihin lang natin na hindi natin makita yung uh, error na yun. So, sunod, i-code ko naman yung um, yung ito. at which is kailangan ko ng um, validation ng request. So same same fields lang yung aking i-validate doon sa ating uh, store functionality kaya pwede ko na siyang i-copy. Copy ko na siya hanggang ito muna. Ay hanggang validation fail na siguro. jobs. oops okay nandito ako sa update na function tapos sa uh, the request lagyan lang natin ng comment inputs tapos uh, madalas sa mga update ng API hindi required yung mga fields uh, Pag-update kasi kung anong mga fields lang yung pinasa sa atin, yun lang yung isi-save natin. So, control D ko to para ma-select yung mga occurrences. Tapos, ang validation rule pala para hindi required yung mga itong mga request fields na to ay sometimes. Sometimes. Tapos, for simplicity, gagawin ko na lang siyang string. Pero, pwede nyo pang dagdagan ng uh, validation rule itong name, kunwari. Gusto yung i-check kung may duplicate ba siya. At, yan. So, ito, kailangan float. Uh, regular expression siya. Uh, balikan niyo na lang yung video ng uh, store para makita nyo yung regular expression. Or, I mean, hindi <laughs> ko rin pala siya may explain doon. Uh, so, basically, ang ginagawa lang nito, uh, pinifilter out lang niya yung mga... Uh, may may equivalent kasi ito eh para siyang para siyang search functionality kung nagko-control find tayo sa mga editors. So parang ganun din siya nagbe-behave. Pinifilter filter niya kung ano yung input base dun sa I mean, pinifilter filter niya yung result base dun sa in-input nating string. So may equivalent yung kada symbol na yan, mahirap lang a-karesin. Ah, okay, tapos um Anong gagawin ko? Sunod, kailangan ko palang huminto in case na may error. So, balik lang ulit ako sa store functionality. Tapos, ito. Copy ko to. So, madali na siya pag nagawa na natin yung create functionality. Puro copy-paste na lang. Kasi same, same logics lang din naman sila. Kung, kung medyo masipag kayo, pwede pa kayo gumawa ng isang function para isa na lang yung validator nyo para sa dalawang uh, sa dalawang function na to. Okay, so ang sunod na gagawin ko is yung pag-handle ng record. So, babalik ulit ako dito kasi meron pa siyang ito, uh, extra logic dito. Copy ko siya. Tapos after kung mag Bakit parang dalawa yung aking validator fail? Mm. Store. Dalawa yung validator fail. Show. Update. Okay. Walang problema. Bubarain ko na lang siya. Validate the request. Um, handle errors kasi paste ko to dito kasi um, uh, i-handle ko naman yung data ngayon so kung valid na yung data product name is equals to etong product pala is na find na natin siya dito so after niya ma-find ilalagay niya yung sa variable na to so ilukwento ah, uh, I mean model pala to, eloquent model. Tapos pina-find lang natin kung ano yung ID ipasa niya sa ating update function. Tapos ilalagay niya dito sa variable or uh, should I say object. Tapos ngayon, ito na yung medyo tricky part. Kasi since optional nga itong mga fields natin. So scroll ako ng scroll kasi maliit yung screen. So since optional nga itong mga fields, um, Pagdating dito sa baba, hindi natin sigurado kung yung kunwari yung new name ay pinasa sa request. So, pwede tayong mag-if condition dito para i-check kung present ba yung name sa request. Pero kung matatandaan nyo dun sa PHP Basics, um, meron tayong coalescing operator. Yung bagong operator siya sa PHP 7. At pasensya na po kung mali ang aking pronunciation. At ang coalescing ay ganito. Uh, copy validated data. So, liit na ko na lang to Ayan. So, itong ating existing, ito, so, itong ating product name, I update natin, existing siya kasi nag-find lang tayo dito. So, itong existing record na product name, ia-update natin ang kanyang value, kanyang bagong value, gamit itong coalescing. Uh, at ang ibig sabihin naman itong coalescing syntax na ito, uh, pag hindi null itong ating validated data na name, iyan yung ilalagay niya dito sa as, as ay bagong value. Or else, i-assign ia lang natin yung existing niyang value. So, kasi pag-update, syempre, hindi niya pinapulate yung name. So, dapat yung value niya same pa rin. So, pwede pa kayong mag-isip ng iba yung implementation. Kasi sa akin, ganyan yung uh, pinakamadaling na iisip ko ngayon. So, nagdagdag pa ako ng a apat tapos pag kasi nandito kayo sa line nagbiblink blink yung cursor niyo wala kayong hinighlight pag nag-control si kayo tapos control V dito sa VS Code ikakopi niya yung buong line tapos control shift K ata yung delete oops tama nga so kung ang reason kung bakit gumawa ako ng ng um um apat pa kasi meron pa tayong apat na fields na kailangan. control D lang para ma-select yung next occurrences. Tapos, uh, i-update ko lang yung price, name, aim. Tapos, handle na rin natin yung available underscore stock. So, hopefully, sana wala akong ma Tapos, is for underscore sale. Yan. Okay, so, ang sunod kong gagawin ay um, yung last part na which is yung pag-save. So, hand tidy up data. Save the data. So, pag-save, ganito lang siya. Product. ah uh, save. Yan, sa eloquent, ganyan lang kasimple. Okay. Tapos, siyempre, uh, wala, walang idea yung ating uh, user. So, mag-return tayo ng success message. Message has been updated. Updated. Tapos, palitan natin ito ng 200. -t -t P underscore, okay, save. Tapos, okay. So, ang sunod kong gagawin ay mag-switch sa postman para i-test. So, meron akong ah, duplicate ko lang tong itong uh, last na lang siguro. Duplicate. So, rename ko siya as update product Tapos, ang kanyang uh, URI ay put. Put nga ba yung nilagay ko? Okay, put. Tapos, product uh, update. Tapos, mag-open lang ako ng phpmyadmin. Ito pala. Para maghanap ng existing ID na pwede kong i-update. So, hopefully, meron siya. Ah, oh, nga pala meron tayong ginawa last time. Ito na lang siguro 'yung number 10. Number 10. Tapos, um gagawa ako ng JSON body. So for uh, meron na pala siya dito. And ah, kasi dinuplicate ko 'yung show products. So ngayon, lalagay ko lang muna 'yung name. Name lang na muna. Tapos, sabihin kong my new product. Ayan. Tapos, i-save ko na siya. At, isi-send ko na siya. Ayan. So, um, successful siya. At ngayon, pwede ko na i-check sa PHP My Admin kung nag-reflect ba. So, ah, hindi. Dito na lang pala sa sa ating postman, yung show 1. So, tubukan natin to Send. Ayan, so nag-reflect na siya. So, meron na tayong update functionality. At, um, pwede ko pa palang i yung isama yung price sa update bago ko tapusin yung video kasi baka mag-error siya somewhere kasi kinood ko lang nasa hindi ko siya tinest price wow uh, Magkano yung price niya dito 30.75 so gagawin ko lang siyang uh, 50 siguro tapos i-try ko na siya ngayong i-send uh, Lagyan rin natin, natin to Alright, product has been updated. Tapos pag sino ko siya ulit, so ngayon nag-reflect -nag na siya. At yan, so meron na tayong update functionality. Uh, simple lang siya. Simple lang yung update sa uh, API pa lang. Up, up, API update functionality. So dahil meron na ako nyan, dito ko natatakusin yung video. Maraming salamat.